May mga banaan dira sa kilid. Okay, makanta na lang to. Ayaw mo pang expect. Hello, mic check. Check 150. Oo. Hi mga pakbuat. Hi. Kala ko sa jeep sinabagon, nagro-rosaryo, bot-bot, mata niya'y nakapikit. Pumara sa may kumbento, sa baba na po, sabi ng tsumpero, kasi may nanguhuli, mura pa rin ang mura ang alay. Pamangasa sa tugamaya, natatawa ako. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya rin ginagawa mo sa akin. Bakit ako? Ano man ang sa iyong kapatid, ay siya rin ginagawa mo sa akin. Ay! Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, bless, ay siya rin ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya rin ginagawa mo sa akin. Manalaaso Santong manalaaso, santong kabayo, natatawa ko. Manalaaso, santong kabayo, manalaaso, santong kabayo, natatawa ko, natatawa ko, natatawa ko, natatawa ko, natatawa ko. Mahiyaman ako eh. Why ka pa na human? Pakpak mga pinairan. Ang di mo pakpak, wanan ilang bay. Ilang bay, ramis mo to. Okay, ako na lang kataon, tugikanta na ako sa amateur dito sa kung ano ilugo. Bakala na ang inahan. Nanangin mo po ulit yung magaling, suot. Pansinin, naninira sa'yo. Huwag pansinin, naninira sa'yo. Huwag pansinin, naninira sa'yo.
Ida! Basta't alam mo lang ang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong itipin. Kung kapatulan mo'y lalo ka nang aasarin. Susi Palasi. Sino ba sila? Hindi ko kanding ang nag-aanin ko kanina. Sino? Pwede ko kanding o hindi ko. Huwag mo nang patulan. Wala nang magawa, kaya sila nakakagalian. Ligsik mo yun. Bukda ko ka ng snow mo. Bukda ka. Sino ba sila? Lucy Palasi. Sino? Kinasama ito. Si Palasi. Sino ba sila? Lucy Palasi. Sino ba sila? Usakya ko, ha? Muli na ako sa mga kay katawaan ng ako diri. Thanks for watching. A nice video. May kanta naman kung anong mga tawa man mo, Ginoo.